Tignan nyo guys, oh, dinadawi pa oh, mga kanter oh. Ginagalaw oh. Thank you Lord, thank you Lord. Oh, ginagalaw niya pa. Ito igat. Uy, igat nga. Good size na naman mga kanter. Laki na naman. Good size. Dito na kami mga kanter. Magpapandaw na kami ngayong gabi. Oy, walang huli. Nakala kayon? Yung dalawa nasa kabila mga kanter, si Hunter Ayong tsaka si Hunter Paul. Nandun sila sa, ayun oh, yung nag-iilaw. Sa kabilang bangir sila. Ay, wala na naman. May nakuha na kayo? Wala pa? Ay, nangalan, my God. Na po. Bumira. Bumira mga kanter. Ngayong gabi, bumira na. Wala. Awan? Sukol. Bisokoles. Pain. Magpapandaw pa kami mamayang ay bukas mga ka-hunters. Hindi ubunto lang. Kaya pinapainan pa namin. Guys, Tignan nyo mga hunter, ang daming ibon. Oh. ibon. Doon po, marami. Ibang ibon to, ibang class. Hindi namin alam kung ano. Ibon. Pero ang amo nila mga hunter oh. Tignan natin oh, ang amo nila oh. Oy! Oy, walang huli. Ang dami pa dyan oh. Ang lumipad din Ang ah. dami dyan. Oh, ayun, Yan. anong klaseng ibon yan? Ayun, oh, ganito. Oh. Tatlo oh. Oh. Oy. Oy. Ayun oh. Oy. Dijay ni. Bilisan mo. Hito mga kanter, hito. Ayun. Hito. Ayun oh. Wala na. Sayang. Oh, igat na naman mga kanter, igat na naman. Ang laki. Ang laki nito. Bangkilong na naman ba? Or burik. Danagkimaw ko na kaming. Igat, ang laki. Ang ganda ng size, Bangkilong. Nice, mga hunter, ang ganda ng size. Ang laki. Hindi to mga kasili, mga hunter. Kasi ko maalam dagdag. Ang ganda ng size, mga hunter. Mahirap tanggalin to. Ang ganda ng size. Pinasok ata. Pinasok sa loob. Pinasok ng gusto mga hunter. Hirap nga tanggalin yan. Ganito ka-hunter kapag mahirap tanggalin. Ayun, Madali siya dun. laki mga hunter. Bangkilongs. Ano? Unang pandaw. Ay hindi una pala. Yung sima natin, unat na. Unat na oh. Nice shot. Tignan nyo guys, oh, dinadawi pa oh, mga kanter oh. Ginagalaw oh. Thank you Lord. Oh, ginagalaw niya pa. Ito igat. Uy, igat nga. Good size na naman mga kanter. Laki na naman. Good size. Good size na igat yung nakukuha namin ah. Ngayong gabi. Ewan ko yung dalawa mga hunter kung nakuha na sila. Good size na naman oh, nabangkilong. Ang laki. Origyado ulang tadyay. Nice mga ka-hunters. Grabe. Serte. Kaninang hapon madami kaming nakuha. Andun pa lang. Hindi naman kami umuwi kasi mga hunter. Dayo lang kami dito. Pero pinaalam namin. Dumayo lang kami. Mahirap tanggalin. Mahirap tanggalin guys. Ganito. Para mas madali.
Yun. Yun, oh, kuha na yung sima, yung kawil. Yun. Nice shot. Thank you Lord. Ang galing. Dalawang bangkilong na malalaki. Sabi sa'yo eh, maliit tong lalagyanan natin eh. Damihan mo po, Lord. Dalawa pa lang eh, puno na. Suktanda ko man, palitan na natin habang maaga pa. Oh. Good size na mga igat mga hunters. No, di ba? Basta na kaya yung dalawa. Basta na yung dalawa sa kabila. Kung may nahuli na sila. Sila-kilan. Ha? Sila-kilan. Nahigit ka pa naman. Ang huli natin. Oh. Solve. Nagyakapan na sila mga hunters. Tingnan natin kung may huli. May huli na ba? Malalim. Tingnan natin kung may huli mga ka-hunter. Ewan po. Ewan mo kung may huli. Pero nabira mga ka-hunter. Uy, meron. Meron. Igat Ayan. na naman. Igat na naman. Uy, igat nga. Bangkilong na naman. Good size na naman. Nice one. Nice one. Sunod-sunod na. Nice. Thank you, Lord. Nice. Thank you Lord. Grabe ang size. Malaki na dito. Mga bangkilong kasi mga ito. Malaki-laki na to. Nice one. Pupunahatan lalagyan natin. Panay igat na. Kamusta na kaya yung dalawa? May nakuha na kaya? Uy, Malalim yung sima. Ganyan pag malalim, balik ta rin yung ano, kawil. Ayun, para dun lumabas sa may Asang. asang niya. uy. Uy, tatlong bangkilong na mga ka-hunter. Nice one. Ang lalaki pa oh. Mga good size pa. Oh. Nice, good size. Oh. Ang dangkal. Oh, magtatatlong dangkal at sila. Good size. Thank you Lord. Ano Tignan nyo yan? mga hunter, bumibira na naman oh. Huli Ano naman yan? to. Oy! Ano kaya yan? Ano naman to? Uy, igat na naman. Good size. Uy. Napakaserte. Serte mo. Sabi sa inyo mga hunter eh, bumibira pag gabi yung Pandawan. Pero bumira rin kaninang kahapon. Mga hunter. Ano kasi? Sabi sa iyo eh, kulang yung lalagyanan eh. Puno na. Puno na oh. Apat pa lang. Ang lalaki. Nice one. Suktantan. Dito nito ba yun? Bumibira na oh, apat na bangkilongs na. Nice shot. Thank you Lord. Oy. Nice one. Ayun na yung mga hunter nating dalawa oh. Nagpandaw na sila ng trap natin. Tapos na sila sa kanila mga hunters. Yung marami. Daddy ta. Pag mo dyan Paul. May nakuha sila isang igat. Mademik cut. Ah, Ito ang nagamit. laki rin ah. Holy reveal ah. Bangkilongs oh. Hey! May isa. Balitadom sa namikat. Ang huli nila. Sila ang mga nalay. Oh, malaki-laki rin na igat oh. Limang igat na. Uy, may baon kang saba. Sa banana. Oh. Hindi nyo ba alam guys? Ito yung pampatibay ng tuhod dito sa mga kwam. Kaya ni Victor, oh, tignan yung tuhod niya. Ang laking igat nga mga kanter oh. Yung huli nila pero isa. Pero isa men. Oh, apat. Good sizes. Galing. Hindi na lang mga technique.
Yan. Bumira? Uy, bumira nga. Hunters, urayan ta kamta. Uy, uy, igat na naman. Nice, bangkilong. Good size. Nice one. Kalimang bira na yan, kalimang kuha na yan mga hunter ngayong gabi. Panay igat igat. Panay bangkilong. Yan o, panay bangkilong o. Nice shot. Ang dami talaga. Oh, sarap ng huli mga hunter. Nice spot. Bumira ba kuya Ayong? Sila man tong. Awan nga malasin ata no ka. Awan. Nga malasin ata. Ano dyan? Diyan. No. Nala. Dito mga hunter. Hoy, huli. Hoy, hito. Nice. Ni. Kita malunay. Ganamon dito. Ganun. Kita ya to. Ni uray. Dito, nice. Nakita ni Paul, Hunter Paul. Kuha yata yung nandun mga hunter. Gay Francis. Hunter Francis. Nangala? Ayun o. Kuha na naman ata. Dito tayo kasi sa ano eh. Kabila. Hindi natin makita. Malapitan. Igat. No one. Katalaw? Ayan mga hunter, ililipat natin yung mga huli. Maliit yung ano, palagyanan natin. Tsaka ito, madaling maputol. Ano, dapat kawayan. Di pa ba nun? Di pa magbirukan, di pa harap tayo. Tulos na. Yun yung huli ngayong gabi. Magpapandaw pa kami. Yung iba, yung lalaki ng igat oh. Good size. Na? Kalalang na ulit ang video. Ano sila? Kapag. Ano ka spot ko? Ano ko inala? Tapos sa kilo. Ano? Paspasam mo. Ay, takulo niya. Dakil no Taiwan, Mike. Taiwan niya? Kanino? Taiwan niya? Ay, nga iga. Laki din na igatan. Hito. Hito. Di. Ani, hindi na. Sila mo tani. Ito ni. Singil ko. Kita na yung sila pa ni. Kasla iga mo pa siyo. Buksit lang nakita. Kakalang dati ay. Tatapan. Jay. Hindi mo makakontent silsilaw tayo? Wala kabisado ba na ako? Malasing ko pita bili mo. Nagadayo pala kanya katalasin ko para Taiwan. Ay. God bless. Huli rebel, huli. Wala. Wala mga ka-hunters. Awan. Umu. Sigit pa lang mo ni. Kami. Nalang gaminan eh. Ha? May kuha dyan, may kuha. Video mo. Doon. Susil na nga rin na eh. Video mo na. Basta ako. Uy, igat na mga hunters. Parang kilong na naman oh. Yan oh. Ranggas ka mamut din. Ay. Nice. Bangkilong. Siniserte. Ang ating igat siniserte.
Dami na oh. Yung gabi yan. Oy, panay igat na oh. Oh mga kanter oh. Oy, nice. Nice. Swan mga kanter. Thank you Lord. Thank you Lord, thank you Lord. Ito pala ito eh. Dapat na. Ito magbabiso ko na pagkaroon ko. Stay tuned kayo dyan mga kanter. Papandaw pa tayo. Hoy! Oy, walang huli. Walang huli. Puhol yung bumira. Puhol. Oy, huli. Naku, wala. Wala nang huli dito ah. May na ditong part ah. Dalawa na lang ang ating papandawin mga kanter. Bukas magpapandaw ulit tayo. Ito ka na sa gasot. Nabuo nga sa gasot ayan. Ayan eh. Ay ito. Bugikit. Huli naman ah. Huli naman oh. Wala. For the last. Pabukas na naman mga kanter. Ito yung last. Saan yung last? Nakuhan. Ano? Ayan na kapares na tilapia ni. Wala. Ayan. Okay. Luto ang tambika. Ano, karton kill natin kadamdaman. Karton na. Ginabi na kami sa pagkuha mga kanter. Ginabi na kami sa pagkuha ng ano, kabute. Gabing gabi na oh. Kumukuha pa kami nito. Hadring. Oy. Nice. Masarap to mga ka-hunter. Ibang klase yung ano nito, yung lasa. Kakaiba sa mga ano, kabute. Kabuting bunton. Uong mga do. Iba pa rin to mga ka-hunter. Iba pa rin yung lasa nito. Kabuting to. Ito pa yung supot namin kanina oh. Yan sila oh. Ang dami. Sarap. Tignan nyo kikilawin ni Francis. Hindi. Depende sa klase. 20. Oh, talagang ganito yung size. Yan oh. Oh, grabe na oh. Uy. Just wait. Wait us. Uy. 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 Nice one mga ka-hunter. Dikit-dikit pa. Uy, ayan sila. Uy. Masarap-sarap to. Uy, ang laki. Uy. Uhong garami. Yung pinag-traceran ng palay to mga hunter. Talagang may ganito pag ano, may uhong ang mga ganito. Probinsyano knows. Nakakaalam ng mga ito. Uy, laki mo na. Laki mo na baby. Ayan pa, lilit pa oh. Ayan, malilit pa yun. Hindi pa yun pwede. Uy, laki-laki mo na baby. Ayan oh. Kaloka. Kakaloka mga baby. Oh, ayan na sila oh. Nagpakita na silang lahat oh. Siping. Nice. Pwede mo muna din.
Yung sa dusan. Ni ampul. Ha? Lagi dedenan. Pasusi. Dami pa dito pala oh. Sayang oh. Oh. Pailaw ako. Oh. Uy. Nice. So mga hunter. Lilinisan namin yan pag ano, pagdating namin sa bahay. Nandito kami kasi sa ano, palayan. Gitna ng bukid. Sa bukid. Makadupit tayo mo, tababa na. Oh, yan na sila. Ang dami nagpupungan na kami. Papakita na sila oh. Uy, Yes da. uy. Perya. Ito oh. Depende sa klase, mga hunter. Ayan oh, laki-laki. Laki mo na. Oh. Ano bang kinain mo? Hotdog. Ayan oh. Malilit pa. Ay, marami pa. Uy, nalami-lamin. Pamigat. Pang thumbnail. Yan. Para parang mas madami. Napapaydam ni. Long. Tatantang ko parang tapon. Kakaibang uhong. Uong. Ito. Kamuti ng palay ba? Puro ka taga-brown dito. Okay. Ito bagati na. Meron pang maliliit. Ano sila bang? Oh. Ang thumbnail lang mga ka-hunter. Ito yung mga huli natin ngayon mga hunter. Ang dami oh. Ang laki mo dati. Ha? May kamang rabia. Data si Dami. Law kami sardinas. Maparak pa yung pasoso. Sakto to. Talo sa mi napapedals na ta. Sa oras. Ayun, yung mga dalago. Iba yung nalagyanan. Ito yung mga igat oh. Pasoso na. Pag nalang ba gisal pong ko, maburingan na nga tuktugo di. Napaut petaro ba ko na ta? Ini puno ati. Dito na pa yun. Pare. Nice. Sinagbat ka Dami. tatay ka matiga. Pidote namang ayong tinga. Yan yung ano, yan yung Ay, guys niya eh. Palos, ito pang. igat. Palutan na ni Bangero. Palos to guys. Paking-list po yung ano, yung igat, palos, paking-list. Ay, kasi leje dadakal. Tapos saka yung isa, one. Tapos saka yung pato, yung bibi, paking-list. Tanong mo isa. Ha? Awan na kung nalatan. Paking-list mo nga dyan, Paul. Nanggal. Igat, Il. yung may isa, yung pato, na ibig ko na ako ano eh. Ay, sumam pala. Hoy. yung may isa. Dalawa. Ay, nice. Tama lang. Nice. Saka daw yung pato. Oh. Dalawang Saka mo pa yung mong list yung may isa? One. One. Yung pato. Nice. Yan yung huli mga hunter. Pato. Hawakan mo. Pato may isa kin, anya? Igat. Oh, kita kay karot. May isa kin Nawan pato. mo ko niya. Papailo. Nakit naglidom. Ilwan ka rin ko na. sila. Oh. Okay. Ang pataro ko. Ay, yan yung huli ngayong gabi. Yes. Nice. Yan. Nice. Huli. Ano na dyan sa ko? Yapat na dyan. Ang dami talaga mga hunter. Isupot mo. Oh. Ha? Isupot mo lang tas na ko yun. Pigay. Hawas mo. Ako rin. Kanya rin. Tumatik. Balik tayo bukas mga hunter. Bukas, pagpapanda ulit.